Budget hybrid inverter ba ang hanap mo? Mag-ECG Solax ka na, 24 volts, 3.6 kilowatt hybrid inverter. On sale siya ngayong 8.8 for 12,000 pesos sa Shopee. So tara, gawa natin siya ng full setup sa mga interesado gumawa ng solar setup nila using ECG Solax 24 volts, 3.6 kilowatt hybrid inverter. Tara! At ito na nga mga ka-solar, so gagawa natin ng full setup si ECG Solax 3.6 kilowatt hybrid inverter na meron siyang 24 volts solid ampere na lithium iron phosphate battery at 3.75 kilowatts na solar panels. So, ito nga pala si ECG Solax, no? So, available lang po siya sa Shopee. Ilalagay ko rin ang kumpletong listahan ng mga materyales at kanya-kanyang mga Shopee links dyan sa description at sa comment section. So, ang appliances na ating patatakbuhin gamit ang ECG Solax na setup na to for this hybrid inverter ay the following. Meron tayo ditong 500 watts na rice cooker, meron tayong washing machine, refrigerator, 1000 watts na electric stove, 0.7 HP basta inverter na aircon, mga ilaw sa bahay at mga electric fan. So, kayang-kaya na yan ng 3.6 kilowatt hybrid inverter natin. So, tara. Ating tignan ang specs ng ating inverter, isa-isa. So, ito nga pala ang ating diagram, no? We'll discuss further on sa different wiring sizes and breaker sizes later on. So, ito ang kanyang specification ni ECG Solax 3.6 kilowatt hybrid inverter. So, meron siyang maximum AC output of 3,600 watts. Meron din siyang surge capability handling of up to 2 times its rated capacity. So, that's around 7,200 watts for 3 to 5 seconds lang po. So, designated lang po siya for brief surges, lalo na sa mga motorized at mga inductive loads natin sa bahay, kagaya ng mga aircon, refrigerator, washing machine, at iba pa. So, sa output voltage naman, pwede mo to siyang masetting sa inverter. So, pwede siya from 220 volts up to 240 volts. Ang output frequency naman, sa settings dito sa inverter, pwede siya 50 Hz or 60 Hz. Nominal DC input voltage sa battery, that's 24 volts. And yung maximum AC bypass current niya, if gagamitin nyo yung AC input niya, it's 20 amperes lang po at maximum. So, that's around mga 4 kilowatt. So, for the MPPT naman, meron siyang maximum PV array power of 5,000 watts. So, pwede yan mga around 9 pieces of solar panels. MPPT voltage range, 40 to 450 volts. PV startup voltage na kailangan yung minimum na required voltahe ng iyong solar panel para mapaandar siya. That's around 90 volts. Maximum PV input voltage, 500 volts, VOC. Yung maximum charging current naman niya is 100 amperes lang. So, that equates to around 2.4 kilowatt of battery charging. Then, maximum PV input current is 18 amperes lang po. Pwede din siya mag-AC charging since hybrid inverter ito. And maximum lang din of 100 amperes. Yung nominal DC input voltage naman niya for the battery is 24 volts. So, ito nga pala yung mga different settings natin for the inverter parameter settings. So, pwede nyo po itong gayahin once nakapag-setup na kayo ng inyong inverter. So, check na lang po dito. Meron tayong different values for the different inverter parameter settings. For the solar panel selection naman, pwede tayong mamili from 550 watts to 700 watts. Basta, di tayo lalagpas sa kanyang IMP na 18 amperes na maximum lang ng ating MPPT. So, since meron tayong PV startup voltage na 90 volts, kailangan natin minimum of 3 pieces of solar panels in series connection. So, maximum natin, since 500 VDC ang kanyang VOC max, maximum of 9 pieces of solar panels in series connection. So, for this example, ito yung usually ginagamit natin sa ating mga videos. So, for this example, ang gagamitin natin is si Just Solar 625 watts na solar panel bifacial. And then, for the setup, assume lang po natin na 6 pieces of solar panels yung gagamitin natin. Pero, as mentioned in the previous slides na pwede tayong magsimula for 3 pieces of solar panels para lang ating maabot ang kanyang 90 volts na PV startup voltage, and then maximum naman of 9 pieces of solar panels kung meron kayong mga budget pa to extend the capability of your solar setup. So, ito yung different specs ni Just Solar 625 watts. 43 volts ang kanyang VMP, VOC naman is 52, IMP is 14.30 amperes, and then yung IEC or yung short circuit current is around 15.16 amperes. So, since meron tayong 6 pieces of solar panels in series connection,
Ito po ang iyong operating values for your VMP. It's 262 volts. VOC 313, so hindi siya lagpas sa ating 500 VOC max. Tapos yung IMP naman natin is 14.30 amperes lang po. So pasok sa ating 18 amperes na IMP ng ating MPPT. So don't forget to ground your solar panels. So ito po yung instructions or guide bale kung paano nyo i-ground yung inyong mga solar panels sa inyong grounding system ng inyong bahay. Ito din po, highly recommended ang gumamit ng PV Isolator Switch pero optional lang siya. Hindi talaga siya required para sa inyong mga solar setup. Ito naman ang PV DC breaker o size ng breaker na gagamitin natin from the solar panel papunta sa ating inverter. So ang gagamitin natin is 20 amperes na DC MCB since 14.30 amperes lang yung IMP ng ating solar panel. So ang gagamitin natin na wire is twin core, PV twin core, 12 gauge. So pwede na ang 12 gauge kasi 20 amperes lang din naman yung ating breaker at 14.30 amperes ang IMP natin solar panel. So, ang recommended na battery na gagamitin natin dito based sa loads na ating na-mention kanina sa mga different appliances, recommended talaga si 24 volts 200 amp hour para malaki na yung battery bank natin at kaya na niyang patakbuhin ang mga different appliances sa ating bahay tuwing gabi. So, for example na lang itong si Pony Energy na 24 volts 200 amp hour. So, nagkakalaga ito ng around 33,000. Pero pwede ka naman din gumamit ng ibang brand kung meron kang ibang mas recommended o mas preferred. So for the inverter battery connection, since 3,600 watts yung maximum rated AC output power ng ating inverter, divide lang natin yan with the 24 volts. Then makukuha natin yung maximum current draw na 150 amperes. So considering the safety factor of 1.25, yung breaker size po natin is 200 amperes na MCCB. Yung battery cable naman is 1 gauge or 50 square millimeter yung kapal niya or yung kalaki ng wire na gagamitin natin for the inverter to battery connection. So, ito naman yung mga DC SPD. So, I've mentioned this numerous times na sa ating mga previous vlogs na merong iba't ibang types ng SPDs. Merong T1, T2, or T1 and T2. So, ito na po siya. Then, use 10 gauge of wire size for your SPD ground wiring. So, ito din naman ang specs na gagamitin natin sa ating AC SPD at same din, 10 gauge na ground wire ang ating gagamitin. For the inverter AC output naman, since meron tayong 3,600 watts na rated AC output, and then ang voltage na ating siset sa ating inverter is 230 volts. So, divide lang natin and makukuha na natin ang maximum current output. So, that's 15.65 amperes. Considering the safety factor of 1.25, 20 amperes po ang ating main breaker size para sa AC output ng ating inverter. Ang gagamitin po natin na wire dito is the 12 gauge THHN wire na meron siyang 20 amperes ampacity. So, okay na to na wire and breaker sizing for this inverter. So, sa inverter AC input naman, if gagamitin nyo ito, since this is a hybrid inverter, yung maximum bypass current niya or bale yung pinapadaloy niya na kurente from grid papunta sa mga loads if lobat na yung battery, so that's only 20 amperes at maximum. So it's around mga 4,400 watts. So ang gagamitin pa rin natin ng wire dito is 12 gauge since 20 amperes lang din naman yung ating breaker. So ito na hinihintay ng iba. Meron akong ginawa dito na dalawang diagram, isa para sa walang ATS at isa naman para sa merong ATS. So ito na version is para ito sa walang ATS sa mga gumagamit ng AC input ng hybrid inverter natin. So ito siya guys. Mention ko na kanina na 6 ang ating solar panels, 12 gauge na solar PV wire, twin core cable yung gamitin natin. Then meron tayo itong PV Isolator Switch, 20 amperes na DC MCB. Then, ito namang sa ACE natin is 20 amperes din ang breaker. And then 12 gauge na THHN Wire ang gagamitin natin. For our MCCB, for the inverter to battery connection, that's 200 amperes. And then 1 gauge ang ating kapal ng wire ng battery cable. Kasi, yung maximum current draw lang po natin is around 150 amperes if sasagarin natin yung ating 3,600 watts na rated AC output ng inverter. So, kayang-kaya na yan ng ating
1 gauge na wire, at ating 25.6 volts, 200 amp hour na lithium iron phosphate battery. So, for the distribution box naman sizing, ito po siya. Meron tayong 16 amperes for the ref and washing machine, 16 amperes na breaker for the 0.7 HP inverter na aircon. Kaya lang basta inverter kasi hindi masyadong malaki ang sinusupply or kailangan na power kapag inverter ang aircon. So, 16 amperes din sa ating mga service outlets, sa saksakan ng ating rice cooker, ng ating electric stove, and 10 amperes for the lighting. So, gauge 12 gauge yung gagamitin natin na wire sa mga output for the load side nito. Then 20 amperes ang ating main breaker. So for the ATS version naman, ito po siya. So maraming nagtatanong no sa mga previous vlogs ko na bakit wala rang AC in na nilalagay ko kapag gumagamit ako ng ATS. So ang sagot po dyan kasi redundant na po kasi meron ka ng grid line dito sa ating ATS na nilalagay. So, if maglalagay ka pa ng AC in dito, so, bali parang dalawang grid connection na yung ginagamit mo sa iyong solar setup. Pero, pwede din naman. Pero sa aking setup, hindi ko siya ginagamit. Kasi nga, dalawa na grid connection yung gagamitin mo if that's the case. So, if meron akong ATS na gagamitin, hindi ko na ginagamit ang AC in ng aking hybrid inverter. So, ganun lang. Okay? So, ito po siya for with the ATS and ito po for the wiring ng kanya mga breaker. So, same lang din pero dito siya naka-attach sa ating ATS load side. So, sa costing naman, so finally, sa mga hinihintay ng iba, ito kasi yung last part no at pinaka-importante sa ating solar setup kasi paano mo gagawin yung solar setup kung wala ka namang budget. So, for the costing estimate, as I've mentioned sa intro natin, 12K lang ngayong 8.8 si ECG Solax 3.6kW inverter. Solar panels naman, that's around 6,000 pesos each, then 6 na piraso, so that's 36,000. One piece of 24 volts, 200 amp hour na battery, that's around 33,000. Yung Pony Energy, so last ko na check sa Shopee, yan yung presyo niya. And then for the electrical wiring for both the DC and AC side, that's around 10K. And for the mounting materials, kasi nga yung aluminum railings natin ngayon is mahal na. Isang piraso ng 1.2 meters is around 400 to 500 pesos. So, let's estimate na lang na around 8,000. Kasama na yung railings, yung L-foot, at iba pa. So, that's a total of 99,000 pesos for this setup ni ECG Solax 3.6kW hybrid inverter. Pero, if wala pang budget, pwede ka rin naman magsimula with, for example, para malesen natin yung costing nito. So, sa solar panel, pwede tayo magsimula ng 3 lang. So, that's around 18,000. And then, dito naman sa battery, pwede rin tayo magsimula ng 24 volts, 100 amperes. So, that's around 21,000. So, ma-minus natin ng less 18K and then less of 12K. So, that's around lesser ng 12 plus 8. Less by 30K. So, instead of 99,000, magiging around 69K na lang ito kapag magsisimula ka sa 3 piraso ng solar panel at 24 volts, 100 amp hour na battery yung gagamitin mo. And then, pwede ka naman mag-upgrade later on pag nagka-budget na, so mag-add ka na lang sa iyong existing na setup. Okay? So, yun lang guys. I hope na may natutunan kayo in this video and 8.8 na. So, check na lang sa ating description at sa comment para sa listahan ng mga materials sa ECG Solax na setup na to sa mga interesado na gawin ang solar setup na to. Okay? So, thank you for watching and I'll see you on the next one.